Vera, the original Vera was Prada. Kaya samahan niyo dito sa Villalona. Pangasinan. Tara. Wala, di ba mga ka-FB? Lahat ng mga nanonood ngayon sa aking YouTube channel. Andito naman ako ngayon sa JR Salon dito sa Villalona, Pangasinan. Ang nakita mo. Tapos na ang Pasko pero napakarami pang custom na, di ba? Kasi magaling ang dresser dito. Alam mo na ang may-ari. Ayan, di ba? Ito lang yung sa natin mamaya. Ito guys.